Samtang kapapot sa kauban. Ito sa mao na tong lain sa kulo. Iba, tugnaw meron. Ang sabi ko, mingaw, kaya dalo-dalo, ninyo, kay mingaw honor mo, muli mo sa inyo ha. Simot lang kayo. Sakto dito mo ba? Kaya pa yung no? Kani pa yung lingon, dadaanan ako pirmi. Atay. One time tugnaw, Ah, nipuli na pong kainin. tambal eh, tambal eh. Oh, dahil tambal sa'yo, nagitambal. Ya, kata dah lagi. Yan na, pwede sa ni Mas. Oh, gigi. Pwede na sila rin mo. Gamot ni ko ada. Christmas dah lah. Katong usa dol kay gawa ng baho ato kani mo nang gidahi. Bagong baho ba?